Meron din sa akin lagi sa class eh. Ano na eh? Kumama na. Hindi na makatama. Hindi na ako. Among ng 6 months ko yan. Yung request. Oh no! Jalo? Ano sir, benda. Bakalan usia natin sabi sa boys. Pwede ni Jerry. Kalau dalam hampir basis tu ada basis. Cuba dalam boys dan ayo ni Jerry. Saya jadi kita ada orang boxing. Malas kan itu. Pag yung mga Chinese ko, yung kumpenten, gagawa nila ng parang. Pero yung bilupin yung parang ko eh. Tapos biglang may ipas dito sa may. Tinakalaw yung iba eh. Isang alam na sa? Kasi pwede na. So yan, dali. Nine.
Trabalho. Sebenarnya kok bisa pernah saya mengusulkan yang sunatan yang buah konsep ini. Si Janeka yung cara ini tapi kok gusto mo lang po dito tawa siya
Control. Tubos pala.
15. Hindi na wala. Lumatras.
Nag-usap dito kaya malapit sa third grade hospital. Nagtatanong din mo yun sa
Listahan. Nasubrahan mo kanya. Hindi ka na. Spot. Pumalos. Wala rin sa akin. Ay. Pag 3 ang pumasok, gimbal na 48. Oo, puti. Right. Makapal.
Hindi man na tumama. Dapat tumama ko na sa kasi. Alam. Hindi naman. Malalaki. Parang plastic yan eh. Wow! Simulan tayo. Tapos magpinira eh. Doon lang.
ano yun, ha? Mission eh. May malapan eh. Sinulat niya. Oo. Sa Sakit. Doon din sa akala na sa nakakala. Ay, tingnan mo nga. Sobrang bilis yun ah. 2 cm lang yung tinako. Ay, ikaw na. Hindi na ako mapasok yung tira. Wala akong tira din eh. Sigurado pala yun. Hindi pinitisan ko ba?
Papasok ang dali. Pumasok. Sumabit. Last ball. Okay. Sige. Hindi. Dapat na rin po eh. Walang sumama. Sumpo. Mahina na sumatay mo sa Thailand.
Ano kasi, Alam na nila ha. alam na sila may galit. So, Ay, isa mga Hindu. Hoy, kumalakas mo. Mamaya ako na sabihin. Papasok din yata ako. Hoy! Balik. Nice. Hindi ka sa. Nandiyan pa naman yung size. Sakto. Oh. Ano nga? Ay, iwanan ba ito? Ano naman? Uy!
yung sana, yung unsel. Pero, magdadala yung siya. Masabi ko, oh, diba? Ano kasi? Oh, Jesus! Tama. No? Apa itu? Ay, mga pag-tracing. Ay, hindi. Sedikit din sa loob. Hirapnya. Atau sekarang berapa saya yang boleh ya? Parang iparang pa rin. Ano yung foul? Pasok.
Dikit pa. Malungkot crazy yan. Marami kang butas. Nakuha ko dalawa. Maganda sana eh. Marami. Magdalin sa lumabas na. Ay, pumasok sa matupak. Kadugo ko na ito. Move. Kaya sa pera pala, ibig sabihin, talagang magpapako. Magdalaw pala. Hindi sa napakita. Come on, go. Asa na dulu? Sa harap niya.
sila. Sis ka dyan. Ganun ka eh. 24. O, 12 mo. Hindi ka na naman may sitwa. 26, 30. 47. 49. Di mo kasama sa 12. Sa 12 kaya? Wala, hindi maganda yung video na. Medyo utility. Medyo lang siya. Maganda sana ang ganda na sa akin singko eh. Eh, kalapit na. Hindi mo na sana yun. Yes. Talagang gusto mo manunusin. Grabe. Plus 2 pa naman. 60 ka din.
ठीक है ठीक है ये ऑफ से माशाल्लाह Assalamualaikum. क्या Di sana semua dijumpa dengan suka sana. Ya, Yung apa? small video. Oh, walas banda. Dito sa mga sabi terataw. Laga hina ko eh. Oh, ito mga man. La. La 3 4 5 6 7 8 दिया. Nah, 3. Tapi hina dia pun. Ito mga Ya, Reza, saya mau materi. Kita guys. Yes, great. Ada Syria yang
Cruz. Ayun. Sito. Si Triad. Ada malu. Chana chilo. Esa vez acá que ponía, acá que ponía. Sa akin ang 1 to, di ba? Yung 3. Exacto, bien. Ay, sí, Tumabog! Dahil lagi ang pulos sa ay! Grabe ah. Hindi naman. Oo, lapit-lapit din naman. Ang sipaw. mali. Si Sarah, oh, tingnan mo. Oh. Delikado po ito na. Sulang yan. Saan? Kaya kasamahan yung choy. Si Sarah ako. Walang dito. Tumalo. Tatamaan niya.
14. Pero hindi tatamaan. Kailangan matras. Matras ka. Walang pasok. Sigurado. 12. Last 2 pala. Baik lang ito. Ay, kumanto. Sabi sana ng 12.
Walang putol-putol. Ha? Maganda signal ah. Tulog na siguro yung mga umaga. Ay, grabe. Lucy. Ay, 15. Oh, sige.
Tumago. Oh, saan? Tatama saan? Pumunta ka dito. Ay, sino nga? Uy! Sabi ko kahit manipis masyado, ito yung naman. Nasaan yung size?